Kung saan nga may magandang pasyalan at masarap na kainan, agad-agad natin yang babalik-balikan at pupuntahan. Tara, tayo magbabalik sa may Angalacan River, Mangaldan, Pangasinan. Sina nga mga ka-adventure, andito ulit tayo sa may Angalacan River Dike, Mangaldan, Pangasinan. Pumunta nga tayo dito upang matikman ang bagong kainan dito na tinatawag na fried noodles. Bukod nga sa fried noodles mga ka-adventure, andyan pa rin yung kanilang sikat na shawarma na 49 pesos isa. At kung buy one take one naman ay 95 pesos. Na-overload nga ang toppings at napaka-cheesy pa. Ma'am, kumusta po yung fried noodles nila dito? Okay lang po, masarap. I-try nyo rin po. Uy, syempre naman. Sir, kumusta yung ano nila dito, yung shawarma? Samit, libre. Masamit? Libre. Kasi libre. Manaya. So yun guys, nandito nga tayo ngayon sa may Angalacan River side dito sa may Aldan, Pangasinan. Yan, try natin tikman yung kanilang pinagmamalaking shawarma dito sa may Angalacan River. Quality. Masarap at malasa. Kaya kung mapasyal kayo ulit dito sa may Angalacan River, itry nyo na rin tikman ang kanilang bagong menu dito. Ito ay ang fried noodles. Tignan nyo naman mga ka-adventure, oh. Itsura pa lang nakakatakam na. Mayroon nga siyang toppings na Shanghai at saka shumai. At mayroon nga iba't ibang sarsa na pwede mong pangtimpla sa yung fried noodles. Oyster, sweet chili, peanut teriyaki, tuyo mansi at chili oil. Kaya guys, tikman natin yung kanilang fried noodles dito. At tinimplahin na rin natin ng mga sauce niya. Mayroon siyang shumai at mayroon din siyang Shanghai. Napakasarap naman talaga. Quality na quality at sarap na sarap at sulit sa inyong mga budget. Kaya kung napunta kayo dito sa may Angalacan River, try nyo rin kung bagong nilang menu dito. Fried noodles. Alright. Grabe mga ka-adventure, sa halagang 45 pesos, mabubusog-lusog kayo rito. Bukod sa fried noodles, shawarma, ay napakarami pang mga pwedeng mabibili rito. Tulad nitong Tambay Coffee na pwede nyong panulak pag kayo nabusog sa shawarma at saka fried noodles. Kaya kung hindi ka pa nakapunta at nakapasyal dito, arat na rin kayo rito. Napakaraming pwedeng pagkain na pwedeng mabili rito. At napakaganda pa ng kanilang ambience dito. Kaya naman, pinabalik-balikan ng mga taga rito at sa mga taga iba pang bayan. At mayroon nga tayong mga bagong nakilala rito na galing pa sa iba't ibang bayan dito sa Pangasinan. At kung umabot ka nga dito sa aking video, paki-comment na lang sa baba kung taga saan kayo para malaman ko. At mayroon na nga ring nagbibinta dito ng takoyaki. Grabe mga ka-adventure, nagagandahan at nagpupugihan pala yung mga taga Mangaldan. Ikaw naman dyan. Kaya yayain mo na ang iyong mga friends and family, mga katrabaho, kaklase at katrupa, at arat na rin kayo dito sa may Angalacan Riverside, Barangay Nibaliw Dike, Mangaldan.